Ilang magulang po sa Dagupan City doble bantay ngayon sa kanilang mga anak kasunod ng mga krimen na kinasasangkutan ng mga minor de edad. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagpahayag ng saloobin ang ilang magulang sa Dagupan City ukol sa pagtitiyak ng seguridad at pagbabantay ng kanilang mga batang anak bunsod ng mga balitang krimen sa bansa kung saan nasasangkot ang mga minor de edad. Ani ng ilan, nakatutulong sa kanilang paglalagay ng mga CCTV sa kanilang mga tahanan upang mabantayan ang galaw ng anak pati ng mga taong nagpupunta sa kanilang mga bahay. Kailangan syempre bantayan sila kahit na saan man sila, laging chinecheck. Kung medyo may edad na, gaya ng 12 years old, ganun, kasi syempre may sarili-sarili silang mga gusto. Ngayon, syempre, lagi pa rin natin silang chinecheck para alam natin kung anong nangyayari sa kanila. Kami CCTV naman, kaya makikita rin namin kung ano yung mga nangyayari doon sa mismong bahay. Dapat rin umanong matutukan ang mga nakakasalamuhan ng mga bata dahil maaaring makaapekto rin sa kanilang ugali at kilos ang kanilang mga nakakasama. Ang iba naman, lagi umano nilang tinatanong kung saan nagpupunta o di kaya ay hindi na pinapayagan pang umalis ng 10 oras ng gabi upang hindi na masangkot sa disgrasya. Tapos kailangan binabantayan talaga yung mga yung mga anak. Kailangan hindi sila pwedeng pabayaan lang na nagmumotor, ganun. 'Di ba? Para at least syempre mabantayan sila at maalagaan sila, maasikaso sila ng maayos ng mga magulang. Samantala, tiniyak naman ng hanay ng kapulisan sa Dagupan City ang mahigpit na pagpapatrolya upang mapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa lungsod. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.